Good day mga boss, short video tayo. Another day, another home service tayo. May nag-chat sa atin ng client. At yun ang pupuntahan natin. Tara. Yeah, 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 yeah. Oh, oh. Let's get it, let's go, go. Yeah, yeah, yeah. So yun na nga mga boss, update tayo. Nabaklasan namin yung sidings. Pabaklasin na rin namin yung mechanism. Dito pala tayo sa Paranaque City. Geely Cool Ray gagawin natin. Bali mga boss, ito na po, nabaklasan natin. Ito po yung window regulator nya, cable, at nabasag po yung plastic parts. Ito, papalitan natin yan ng cable yan. Gawin na muna namin. Let's go. So yun na nga mga boss, nakabit na namin. Tinetesting na namin yung window regulator nya. Going up, going down. Yun, update mga boss ha. PM lang kayo sa mga gusto mong pagawa. PM lang, direct message po. Salamat. Oh, let's get it, let's go, go. Yeah, yeah, yeah.